Ayan, so mayroon pang pangatlong super girder na ilataga dito sa portal beam. At ayan po yung pangatlong super girder. Kasalukuyan na siyang pinakabitan ng hook na nakakonekta nga po dito sa frame. At tinatagal na rin po nila yung kadena na nakatali nga po dito sa super girder. At ayan, inaangat na nga nila itong pangatlong super girder para nga ilatag dito sa portal beam.
Ayan, at naging matagumpay na naman yung pangatlong Super Pig girder na inilatangan nila dito sa bahagi ng Section 2. Bali 5 Super Pig girder ang nilalatangan dito sa coping beam. May 2 pang Super Pig girder ang ilatag dito. Papadilim na. Kaya ako'y pansamantala po munang magpapaalam sa inyo. At maraming salamat sa patuloy niyong pagtangkilik sa aking munting YouTube channel. Hanggang dito lang muna ang ating update dito nga sa bahagi ng Section 2. Hanggang sa muli, paalam.